So may gagawin naman tayo, malakas mag-crack ang starter pero ayaw maganda ang makina. Okay. Troubleshoot naman natin. Sobrang sikip dito, yung parkingan nila, oh. Sobrang sikip sa loob ng bahay. Yan si Yado. Ito, mag-i-on mo naman yung susi. May ilaw naman yung dashboard. Punta tayo kay Maninoy. Ninoy, gawa paraan. Kaya i-check natin ang high tension wire galing sa ignition coil. Ito yung ignition coil, oh. Kung may supply na kuryente, kung i-start mo nga doon, Yado. Start mo, Yado. Sige be. Wala Yado. Walang supply na lumalabas na kuryente galing sa ignition coil. Galing dito. Kaya i-check natin tong wiring kung may supply to na galing sa ignition, yung itim na may puti. Tapos doon sa may distributor may wire din dyan. Check natin kung may supply na kuryente. Kunin muna natin to para mag-calibrate tayo. Kaya do. Ito yung check natin to. Ito yung itim na may puti na wire galing to sa ignition. Yan oh. Yan oh. Ito itim na may puti sa ignition to. I-on mo dyan, Yado, spark dito kung mayroong spark. I-on mong susi. Mayroon. Mayroon, nakita nyo. Sige, i-on. Yan. So, mayroon sang supply. Off ang susi, Yado. So walang problema itong wiring. May supply siya. Sa distributor naman tayo, Yado. Dito naman tayo, tanggalin natin itong socket wire. Yan. Socket wire ng distributor. Ito. Yan. Yan, tinanggal ko na. Gawad siya na ba? Yan. Ito yung socket wire papunta sa distributor. Kaya ito naman ang i-check natin, Yado. Kung may supply ito na kuryente. Yan. Itong itim na may puti, oh. Yan. Sa ignition yan, itim na may puti. Kaya i-on mo doon, Yadong ang susi. I-spark ko dito kung mayroong supply na galing sa ignition. Yan na. O, to, Yado. I-on. I-on handa. Ready? So, check natin kung may supply na galing sa ignition. Ito yung itim na may puti, ah.
Spark natin kung mayroong supply. Mayroon, no? Kita yada? Kita. Yan. So walang problema ang ating supply na ignition papunta sa coil at saka sa distributor. Bakit kung start walang kuryente na lumalabas galing sa ignition coil? Ito, wala dito kanina. Kaya ibalik ko, tapos i-start ulit. Itong susi na ito. Ibalik ko na yung yung socket wire sa distributor at start ulit dahil may supply naman para ma-sure natin kung ang problema niya ay CDI sa distributor. Start mo doon ulit yado. Nabalik ko na lahat yung socket sa ignition coil at saka sa distributor. Start! Up! Wala. So, ibig sabihin, CDI sa distributor. Hindi naman to putol ang timing belt dahil hindi naman umiba yung tunog ng makina kung i-start mo para ma-sure. Dahil pag putol ang timing belt, hindi rin makalabas ng kuryente galing sa ignition coil. Pero ito, hindi naman umiba yung tunog hindi naman nagbago yung tunog ng starter pag i-start mo. Para ma-sure na lang, para makita na walang putol ang timing belt, kunin ko ang distributor cap. Yun na. Yan. Start mo yado para makita na pag start mag-ikot yung rotor para makita ng taga-subaybay natin. Yan, umikot yung rotor ha. Okay. Start. Oh. Yan na para makita na umikot yung rotor. At saka walang supply na kuryente. Sige. Yan. Dahil pag walang problema yung CDI ng distributor, sana may maglabas dito ng kuryente sa ignition coil. Kaya tanggalin natin ang distributor. Yan. Okay. Ito yung problema. Yan ang tsura, yan parang sunog. Ito. Diba, tigas ah.
Kunin mo natin itong isa. Yan. Yan. Ayan. Ito yung problema natin. Okay. Mahanap tayo ng surplus. Okay, kita-kita tayo mamaya pag makahanap na ako ng surplus. Okay, ito. Ayan o, kasi na ano ng oil eh. Nakita nyo yung distributor may oil sa loob o. Kaya na ano, naapektuhan to sa oil. You know, kita mo yan o. Parang na ano siya, na sobrang init. Ano sa parang na sunog ko, no? Check natin yung oil seal. Ano? Tapos may lock to na maliit oh. Lock sa vacuum advancer. Yan. Tapos may screw yan oh. Kita. Ito muna. May guide siya do, may guide. Yan ang guide oh. Yan, kita mo yan oh. Ito yan bro. Yan oh. Kita. Yan. Yan siya no. Yan oh. May guide oh. Kita. Guide. Yan. Kaya tandaan natin to kung saan naka posisyon tong dito sa distributor. Papunta to sa camshaft eh. Tandaan natin kasi yung sa
piyak na side. Medyo malaki yung space dito kumpara dito. Yan daw, no? Kaya tandaan natin yan. Kita Tandaan natin. Yung sa kabilang side dito. Kulang puncher. Ano tayo ng puncher yado? Yan, may tanda na tayo yado ah. Yan ang tanda oh. Dito siya naka ano, para pagbalik natin. Ha? Kita Dapat tayo dito na lapit na yado. na. Ito. Ito lang ang gawin natin pamunson. Ano? Lapit na. Yeah. Dito lang ito. Yan, walang kaso itong mga sira kasi pamunson na natin yan. Ito. Hindi naman natin nagamit yan. Okay, lapit na ito. Malapit na. Pero pareho sa kamilya na Pareho sa aging ubrata to bla. Sa kamilya. Kaya mahanap muna ako ng isa yan. Laba. Ayan. Ang tanda ito na, no? Pero ada no? Ayo. Ini. Oh, hati-hati. Dah. Ayan. Ayan, marami. Itong oil seal niya doon. Yan o. Yan. Itong oil seal yaw. Tigas na. Brittle na. Kaya itong palitan. Kaya na basa to ng oil ang CDI natin, no? Kaya walang supply na kuryente kasi parang sunog, oh. Ayos, ah.
Ayos ah. Ayos, ayos. You're not mouse. Okay, okay, okay. Okay, okay. Symbol. Symbol na. Ito yung wheel seal na bago ha. Ito yung o-ring. Lagay muna natin yung wheel seal. Yan na. Yung wheel seal niya ano 410 24/7 410 24/7 Yan. Yan yung idea. Hindi lang. Okay. Okay. Idea yan. Yan. Lagyan na natin ng ano grasa. Ayan. Monster man. Tapos tanda tayo do. Go. Ito no. Mm. Ito yung tanda natin no kanina. Tapos yan no. Ayos. Ayos ah. Yan. Okay yan no. Okay ah. Tanda natin kanina yan. Gas ya. Parang uula naman yan do ah. Yate yan do. Yan. Huwakan mo. Sentro mo dyan ah. Yo, ini yang macam ni kau? Lihat tidak ya? Yan. Klaro ah. Klaro? Oh, klaro.
ayos. Tapos dito yan do. Kailangan pasok dito sa may dowel. Tapos itong guide makabalik dito. Yan. Kita mo yan? Diba? Yan yung guide oh. Ayos yan do. Ayos. Tapos ang silak. Yes. Yan. Tapos higpitan. Ayos, walang kulang sa loob yan do. Ito yung o-ring na bago. Yan. Tapos itong nabili namin na CDI. Kunin lang to.
Kuha itong screw ya do, yung original. Ay, ito ka, di lang to ah. Oo. Aba. Ano kaya do, magnet. Magnet. Ayos ah. Psst. Ingay itong aso to. Ano pa gurong kain niya itong aso? Yan. Sa surplus namin ito binili yung ano, yung CDI. Kunin ko na itong original na wire. Yan may tatak na letter B sa itim na puti yan. Kita yan o? Kita. Ayos. Ayos. So, ayos. Ayos na yun o? Ayos ah. Ayos. Lagyan natin ng grasa ang ore. So, kabitan natin niya do. Ilaw na dyan, iya do, ilaw. Sus, ano naman to, slot type to, hindi naman to guard type. Pag hindi sa kanya, hindi to makapasok. Amotlas ba ba? Ha? Amotlas ba? Amatlas ba? Gutom ka na guro. Amotlas ba? Butok di ano, butok. Sikip guro. Sige po. Yan, pasok na. Pag sa kanya, makapasok yan.
Kung hindi makapasok, ikot-ikutin mo lang yung rotor hanggang sa makapasok. Hindi, kape. Kape-kape. Ayos ah. Tapos ilagay natin yung hose sa breather. Okay, breather yan eh. Ito. Ito. Yan. Tapos bultan natin. Bultan. Dosi. Hindi makita kasi masakit. Tapos yung ano. Tapos ibalik natin ang sakit wire ng distributor. Tapos yung hose sa vacuum balancer. Ito na siya. Okay. Tapos ibalik ang distributor cap. Ayos. Sige, Bedo. Sige. Ayos. Tapos i-start na natin yan do. Try natin kung may ano na. Oh. Mayroon na. Off. Start ulit para makita. Off. Okay, mayroon na. Balik na natin ang ignition coil na ano na tension wire. Lang. Dito natin pa yan, balik ko sa gitna to, sa gitna. Ayan. Okay, start mo dun. So, start na namin. Dito, maliwanag. Kay Ninoy, madilim. Kasi nasa loob kami ng bahay eh. So, start na. One click lang. Oh, maliwanag dito. Dito, madilim. Ayos siya do, champion. Thanks for watching. Ayos siya do. Ayos ah. So ang diferensya ang ano, CDI sa distributor. Oo. One click lang.
Ayos ah. Okay. Thanks for watching.